Kurang.
Ano yan? Iyasin muna. Commercial. Pagod mo po. Sila. Ay, sige. Bago na yung gamot mo, kuya. Ay, ganyan yung binigay sa akin ng ano sa kilay ko. Mas maganda. May ganyan pa ako sa bahay. Hindi ko pa na ano, hindi pa siya naubos. Pwede rin naman yung Yung binigay mo sa akin dati? Bifantin tsaka yung UCD.
Meron ka na block. Block. Station.
Drawing mo na lang siya. Hindi mo rin. Pen ko. Nalalagay mo yung Phoenix or yung ano. Feather o ano ba? Ano ba mas Ikaw. maganda? Ikaw, anong gusto mo? Hindi pa makita yung design mo na. Kita mo yung Phoenix sa kanya. Phoenix. Diyan. Diyan may isa. Ayusin ulit nga ako. Kita mo dyan eh. Okay, ganito. Ang haba. Pasti.
Destiny. Eh, maliit. Ayan, pwede ko siguro. Alat. Matakpan lang. Goodbye ka na. Tagal na kuya. Tagal ng goodbye yan. Tissue out.
Stop. Saan ang big boss? Ikaw mo dito, Freddy. Ayos. Dahon na lang siya ngayon. Magkano kuya? Tignan mo lang, 50. Magkano ba? Sabi ka. 50 na lang. Sige. May discount na. Ano kuya? Hindi 50. Ikaw, magka naman din. Meron Ano ba kuya, kung meron. ganyan? Meron pa ako doon sa bahay. Yung pa rin yung pangalan nun, yung blue. Pepante. Meron pa ako doon. Daming tiwala ka.
you. Sige, kuya. Next time ulit. Ay, kasi mo. Ah, kasi po. Wala kasi yung just that treatment yun. Kaya may isang tissue. Salamat. Oh. Bye. Dahil na rin. Nakita mo yung ribbon trading? Oo.
design na dyan. Minsan ko kanyan. Tayo. Ya, Anong number? 302. Wala ka naman dito eh. Yung may halaman ba?
Good morning po. Hello po. Nag charge na boss. Hello po. Ay, oo, si Kuya Janet, alam ko na. Ako to yung pamangkin niya. Tanda ko na to eh. Ikaw si ate, di ba yung ano? Girlfriend ni Kuya. Kaya nga sabi ko, sinip yung, yung ano mo, tapos nakita ko nga. Yesterday, di ba, ang dami kong miss call. Sige pa. May pattern na Kahit ano lang po, dito yung kahit sa kahit ibang ano na lang. Oh. Similar lang sa Polynesian. kahit po sana yung ano. Ito po kasi meaning po nito, di ba, strength. Ano yun? Yung pinakababa. Yan po, strength. Then, itong ganito. Apo. Di po ba masakit? First time kaya nakakasap. Saan mo ba ilalagay? Dito po sa ano. Sa kanan nga po sana eh. Kasi sabi ng boss ko, kung ano yung pinagtatrabaho mo, huwag kang pagpatato, hindi agad maghihilap, sabi sa akin. Hindi mo. Kasi po siya, ano, yung naka-full sleeve po siya ng tato at saka dito sa paa. Sabi sa akin, ninanong ko siya na, sir, where it's good to put the tattoo? It's up to you, but for me, better put on your left hand because you are doing bread on your right hand, right? Or forcing your hand, maybe it will not really that much.
yero lang na. Hindi ko na talaga kasama si Raul. Sino? Si Raul lang. Si ano, si Ses. Hindi, yun sa ano, Abu Dhabi. Ha? Yung sa Abu Dhabi. Nung birthday ni ano, nasa Dubai siya. Sino? Airports. Hindi ah. Sa Dubai siya. Tingnan mo yung chat niya. Katawagan ko siya, umiinom siya sa kanila eh. Pinapapunta niya ako. Tapos sabi ko, ba't di ka pumunta sa birthday ni Terpos? Eh sabi ni Terpos sa akin, 19 eh. Sabi, eh 18 kayo Oo, 18. nagtiwang ng birthday. Mahal rin ang pagkano sa ano. Ang sabi daw ni Terpos, 19. Yun ang sabi sa akin ni Raul. Niyaya din ako ni Terpos eh. Hindi ko unsa. Eh kaso ang labas ko eh ano pa. Alauna tapos si King dumaan ng shop. Paalam. Naghingi ng ano, pang kuan ba? Pang pangsahe, gano'n. Sabi ko sa kanya umuwi siya bago magsara ang metro. At pinayagan naman siya ni mama hanggang before dapat mag-uwi siya. Ay, Ay, hindi, si King eh. ha? Doon kasama namin. Hindi nag-uwi ang hayop. Ay, yung mama ko, na-stress na naman. Eh kasi si King naloko ng ano, naloko kami sa nanay ni Cassie. Yung sa visa, di ba yung nanay niya nagbibisa-bisa? Ah. Naloko kami. Pegi pala yung sininyang visa kay King. Ngayon lang namin nalaman. Nung marami nang nagre-reklamo, ngayon ang daming nagdemanda sa nanay ni Cassie. Ngayon, ma'am, wala na sila Cassie dyan eh. Nagtatago sa Sarja daw eh. Yun ang last namin balita. Tapos pati si Cassie, 5 months ng overstay. Pati yung anak niya, piniging sa visa. Eh, di ba kamag-anak pa naman namin? Oo. Kaya nga tiwalang-tiwala kami kasi kamag-anak ba? Kaya hindi namin isipin na lulukohin kami. Baka umuwi naman. Kilala mo si Liam, si Jake Tomas, si Juris, yun sa, Ay, taga dyan. hindi yung taga-kuan. Yun, kapinsan, pamangkin ko yun. Ano sila, 7 sila. 3 sila magkakapatid. Yung lolo't lola niya, tapos yung 3 pinsan niya. 8 pala sila. Visa, bumili sa nanay ni Cassie. Lahat ng sinayin niyang visa sa kanila paid. Ang nabayad nila sa nanay niya is 15,000 dirham. Sa kanilang lahat. Tapos, yung isang kabaryo namin, bumili ng ticket. Nagpa-flight na ha. Sabi ng immigration, wala po sa system yung ticket niyo. Umuwi yung kasama namin sa bahay. Diyos ko, umiiyak. Yun nga. Tapos ngayon, hindi na namin makita si Ate siya. Dami niyang na-scam ba. Eh tapos nahihiya sila mama kasi kamag-anak nila tapos kasama lang namin sa bahay yan. Kaya bumili din doon kasi alam nilang kamag-anak namin. Diba? Bandang huli nahihiya yung mga tiyahin ko ba. Kaya ganyan ba? Kasi hindi sino bang magkakakala, di ba? Nakita mo na yung nanay niya pre, di ba? Di ba maganda pa naman nanay niya, no? Oo. Yung, Ano pa naman yata yung ngayon. tsaka mas maganda pa yung nanay niya kay Cassie, di ba? Hindi mo akalain na ganun ba? Yung maliit na. Kasi ang ginawa daw, nagbukas daw siya ng sarili niyang business dito, nalugi. Doon niya pala ilagay lahat ng mga pera. Kasi sa travel agency siya nagtatrabaho. Para nakakakuha siya ng discount pag ganyan-ganyan ba. Kaya sa kanya kami bumuka. Kaya matindi pala. Na-scam kami. Tapos ang masakit pa, tanggal na siya sa trabaho niya. Kasi nga, nalaman ng company niya na ginamit yung company nila na para makapag-scam siya ng pera. Sayang din yung ano niya, di ba 9.5 ang sahod niya doon? Head PRO siya eh. Sinayang niya yung posisyon niya doon. Tapos yung mga gravity makukuha niya din, wala na, hindi na ibibigay ng company.
nagdi-demote siya eh. Taga-amin, sa Pampanga ba? Eh, si mama, sinumbong niya sa nanay niya. Kasi pinsan ni mama yung nanay niya eh, pamangkin niya eh. Mama yung nanay ni Cassie eh. Sinumbong niya sa pinsan niya. Ngayon, nanay ni Cassie pa ang galit. Hindi sinira daw ni mama. Naasan siya? Wala na siya dyan sa... Kasama niya si ano na. Wala. Si Cassie eh wala din. Yung jowa niya din, addict si ano. Si Amir. Ay, na. Hanggang third floor, pre. Yun ang sabi, balita sa amin ng mga taga-amin. Sabi nung nanay niya, pre, dahil nga kamag-anak namin, tapos kamag-anak namin din yung na-scam niya ng mga kulang sa 28,000 dirham. Kasi pinalilimon nila yung mga visa ng mga doon lahat. Yan, scam pala yung nakuhanan niya na ano. Sabi ng nanay niya sa namin kamag-anak, magkano ba yung pwede ng tirhan ba? Yung hindi lang nakapagtada siya. Yun, ngayon binibenta nila daw. Sabi ng nanay niya kung pwede ano nyo muna, pag ano ba, kayo muna magbayad tapos bayaran na lang namin kayo dito sa Pinas. Yun ang sabi ng nanay. Yung nasa Pinas, yung kwan, mga kapatid niya. Sila daw ang nagbibenta ng lupa. Morning siya eh. Sunod na lang siguro. Nag-local leave ako, hindi ako pinayagan, hayop na yan. Pupunta sana kami ng Armenia. Ay, dati ni Cedric yung maraming tattoo, no? Yung mga naka-sleeve tattoo na sa... Ito nga pinatira, di ba? Buong dibdib na, laki. Friend mo si Nicole sa Facebook? Ano ko? Yung girlfriend niya? Hindi. Nag-uwi ng Pinas pala yun. Oo, tagal na. Nakakatawa nga siya sa mga live niya. Sumunod si Josh eh. Kita mo sa hype ka na, palit ka ng pangalan, Arabic. Sabi ko, ba't di ko ma-search si... Buti na lang, nakita kita nung nag-comment sa mga... Isa sa mga, may nag-comment ka. Nakita ko yung picture mo. Kaya doon kita na-chat. So, sa hype na na to? Kaya pala, Hindi ako nagpala. Jan ang sinesearch ko, walang lumalabas. Ay, it's Jan pala, no? Oo, baliktad. Kaya pala. Kinakabahan ako. Pero yung boss ko sabi niya, hindi naman sabi.
kami din natubuan kahit sa kilikili. Dati po nag-ano ako. May pinapalagay po akong gamot sa kilay ko. Ang mahal, 300 dirham yung isang para kumapal yung kilay na. Dito po yata yung sakit mo. Ay, ko to. Yung binuksan. Dito nagpatato si ano, di ba? Jesus. Si Raul. Bawal, ayaw ni mama kasi may tato. Ako nagpaalam ako. Sabi niya sa akin, ayaw niya. Tapos yung ano, everyday na ano, makala ka. So, balat mo yan, sabi sa akin. Nung gano'n na ang sinabi, GG na. Yung daw midnight.
hirap po. Trading po kasi siya na. Yan nga rin po sabi ng tropa ko. Yun po yung sabi sa akin. Pero, sakto nga. Seven. Masakit. Okay. Talag. Alay mo. Oo. Pag tuloy-tuloy po, no? Tuloy-tuloy, masakit. Tuloy-tuloy, sabi nila. Sabi ng tropa ko, masakit yan, maraming line. Buti hindi po nagtuturo ng mga pinapanood ko din nagtuturo. Pagka sobrang lalim. Hindi ako nagtatakot. Ang hirap magtakot lang. Pag po tumutulog.
Nakalahati na.
Ano siya din? 11? Tapos na magtatingin tayo. Eleven? Sakto. Parang pinapatid ko lang ako. Sakit yung iniwang. Sakit pa yung iyok. Alam niyo ito ko rin may isa? Ha? Ito ko may isa. Ha? Ito ko may isa tagtalik. Ang ganda na. Dito, talikod ka. Sa likod ko. Pumabigat ka na lang. Da? Bigat ka na lang. Dapot? Mami?
Ito, sumbatan niya. Na? Sumbatan mo dyan. Ang sabi niya. Ayun, saan ko? Apay? Tupay ah. Nagbabantayan ko. Ano siya? Video. Stop ko ito.
Kitang-kita video mo. Parang naka-play. Kita mo data na yun. Lamang. Lamang. Nakatas ka rin.
Sa press. Medyo na po. Meron. Meron. Tingnan po sa. Apa ya? Ba't mo? Ako nag-start dito. Oo, hindi pa mo. Hindi ko saan kamapan. Ito baba ko niyo. Ito baba ko. Awan. Sinali. Okay. Ha? Alam hindi makasuot. Ito sa po niya. Mahala sa train. Saan sa po pala yung namulan? Kapalitas na.
Merienda mo na. Sige. Mamaya po, full sleeve na yan lalo. Mamaya po, full sleeve na yan. Nakikita ko nga eh. Nagugustuhan ko eh. Parang susunod ako, hindi ko naman. Hmm. Nakaka-add pala yung totoo, no? Ano pa nakakumin ko? Pero parang ano, ang ganda naman napili kong ano, no? Oo. May meaning kasi ito, strength at saka ano. Yan din mga... Meron yung babae kanina, yung dalawa. Yun o. Kaya sabi ko, alas 11 ka punta eh. Ano sila? Nagpatutugan? Oo, tayo yung dalawa. Natulog nga muna ako. Dito na lang, nag-aaral ako ng alas 11. Sabi ko, alas 11, sakto, alas 11. 10:30 tapos na yun eh. Kaya pala chinat mo ako no, na punta ka na lang. Kasi alas 8 pa kanina, puta na ng aga na. Tulog pa ako eh. May susunod pa yata eh. Puta. Try mo to, yun na. Ayan. Ano dyan, babi? Ay, hindi na. Kanina yung beef na yun. Yung, ikaw pa yan. Pero hindi niya alam. Legit. Nakalegal sa ganyan. Pero alam mo, meron ka, di ba? Tagal-tagal. Sino, di ba meron kang ano, yung binigay sa'yo na ano, yung box cube? Ano? Box type. Oo. Mga Steve. Yeah, Steve. Pwede dito, no? Dito. Sige. Oo. Ang sim. Pwede dito. Sige lang, dito. Gusto ko ka din eh. Di ba? Sunod ko muna siguro. Ang nakapunta ako. Ano kaya? Ano kung nakapili ko? Ako na nagpapasok ko. Ano ang umpisa mo? Sunod ko. Buti po kayo hindi, no? Hindi kasi kati sa trabaho ko na ano. Alam po.
Katrabaho ko din po eh, pero lahat po ng mga katrabaho nagpapatato. Kaya hindi naman po sila inaano. Hindi ko po ginawa. Kaya, pero nagpaalam po ako sa boss ko. If you want to have it, you can have it. Hmm. Sabi ko ng boss ko, anong meaning ng pinapalagay mo? Kaya lang. Hindi ko alam, hindi ko alam ako. Eh, siya po kasi naka-full sleeve ko yung mga paa niya. Ganyan po yung mga ano niya. Tapos kaya niya sa akin, alam mo ako lang. Pollination. Pollination. Wala nang po na sa Google ko. Ito daw po bago sabi niya. Kasi yung siya daw po yung nagtarapang ko. Pero ito po meron siyang straight sabi niya sa akin. Anong lahi? Ako, Anong lahi naman? Indiano po. Sabi niya nga po sa akin, balak niya magpa-full sleeve. Ulit na yung kamay. Kasi po nung balik siya iba sa kamay. Kaya mga kagulang po yun ang inaano. Ano, Islam. Hindi po daw kasi sila pinapanggap sa university na hindi pa po sila. Na nakakita. Yung left foot niya po daw eh, sinala ng full sleeve yun. Tumabot daw po yung nakakarap na. Ito na ako. Step manual po yan, ang inaano pinatapos ko. Isang paan niya. Ah, Isang paan niya po, manual po yan ang pinatapos. baka hindi lang.
naglagay po kasi ako ng sticker na eto, titignan ko yung reaction ni mama. Oo, patato ka, hindi ka nagpaalam sa akin. Tapos hindi ako nag-aaral. Nandiyan na yan ang magagawa ko sa mga. Ngayon, totoo na. Isang paalam ako sa kanya. Napapatato ako sa off ko. Siraan yung balat mo, mahalak sa buhay mo sa kanya. Mas di ko naman lang yun, hindi sa kanila yun. Hindi ko na gusto mo lang. Magpaalam. Paalam naman. Yung nakaraang linggo pa po ito eh. Wala lang lagi po sa kinuha niya siya. Saan ba yung trabaho? Sa Dubai man po. Ang trabaho? Phase 2 siya. Ano ang nagpapala? Paparok po. Ah. Marami ako klalo dito sa trade center na nagpaparote. Yung mga franchise lang po namin yun. Hindi po mga main lock yung mga nagana. Kasi 400 po yung outlet ng paparok. 5 lang po yung sa may-ari talaga. Lahat franchise yan. Ah. Kaya yung mga 5 lang po yung mga kilala ng mga stock. Kasi na minsan timber din po. Po yan, Vaseline. Pero hindi ba silang panggawa? So yung tropa ko na nagpatapay, laging pag namamalat, sinalagay niya po na yung Yung tubig kasi. Ano pong linalagay wala po? Kasi po siya everyday po, linalagay niya sa Kinalabasan. umano nga po eh, yung parang Mainit sa balat kasi. saka pumutla po yung kulay. Parang pumutla siya ng putla. Yung pong gamot na yun, nabibili naman po yun sa Dito meron kami ito. ano po siya, para po ba siyang cream? Meron ito nabibili sa pharmacy kasi mas kulog mo na yung gray wash. Ang standard. Si na Jerry kumalis na sa ano pa rin. Hindi ko lang. Sabi ko, gininggit pa nila lagi ako. Nagsama ba sila? Ha? Nagsama sila? Hindi na. Yung gift mo din. Kaya Jerry. Hindi. Naiwan siya doon. Doon na nga ako natulog. Wala na si na Jerry doon. Nakikatay niya sa iyo. Step natin.
Si Nico, anong balita na sa kanya? Wala na akong balita sa kanya. Lumipat sila ng bahay. Lumipat sila? Saan? Hindi ko nagbilang. Malayo na. Eh, diretsuin mo lang dun. Dito sa... So dati din. Hindi na sa Japlia? Sa Japlia din. Tumaba si Nico din eh. Hmm. At na naglobo eh. Parata eh. Parata eh. Kahit na ako, naglobo na ako. Bawas na rin ako ng kain. Tapos isang bandihado ata nilalaman natin. Kahit si John na po eh. Dati Ito ang nga. payat eh. Sakto lang katawan niya dati. Ngayon, naglobo din. Tamad na kasi mag-bike. Kung dati pre, nag-bike ka eh. Ito ba yung gamit mong bike? Kasi Maganda nga ngayon mainit ng gabi. Mag-bike, mapawisan ka talaga ng tulog. basketball na lang kami sa property. Nag-basketball kami ni Justin nung nakaraan. Ay, Justin yan. Niyayaan niya ako. Kung sakto off ko pala noon, niyayaan niya ako kaya nakapunta ako. Eh, di ba hindi man Yun ako, ba yan? hindi talaga ako nagbubola ka no. Kasi yung nakaraan nagyaya siyang... May bayad kasi dyan oh. Sa Jawa ano. Minsan Sa Chelsea. Meron na? Oo, no-open nung isang araw. May bayad Bayad na? 20 yata. Ang bagong gawa kasi, kukunin pa nila yung... Pero pag lumuma na yun, wala nang bayad. Kaya doon kami naglaro eh sa ano. Pinansyal. Topat. Ito pa. Schedule ni Kyle. Sayang yung 20 pang parata na. Lagi naman yung kinakain natin. Kahit magtatanggi tayo din sa may board. Masarap yung chicken, ano nila doon, oh, chicken ano, buttered chicken. Baka kumain ka ng parata ngayon, 3 darili na lang ha. Yung mga nakikita kong mga malahe, 3 darili lang na nahahati nila eh. Mabilis na, gaganan lang po nila, 3 daliri lang. Kaya tayo eh, 2 kamay pa ang gamit natin. Isa pang parada doon sa ano. Sarap din doon oh, sa Ninja hindi. Doon sa kila Des. Casmere Point. Almala? Sa may Almala. Oo, likod ng ano. Doon ng Almala. Tapos may utak din sila din. Ano ba? Ano restaurant po siya? Basta sa ano, di ba? Di ba Almala? Sa may Almala. Oh. Tapos Sa likod niya. Sa likod ng Oo, sa entrance likod nila lang. di Des? Oo, doon. Sa may Almaya naman, Almaya, Mm. may Almaya doon na supermarket. Dito yan sa kabila. Parang hindi pa ako nakapili ako. Kung ano, sarap din doon eh. Pati yung may sabaw. Pero yung Sunday lang ata yung may sabaw. Yung buto, paa ng baka. Kumakain po kami ngayon ng European food dito sa may ano. Dito sa may parang dampa yung mga nahanda nila. Dito sa may kusina natin po. So may... Chowking po dito Sa may Iran yan? Opo. Ay, madalas po. Sa kasi Pilipino po nakakasawa. Opo. Sabi mo tayo ng ibangan. Sabi ko nga po dun sa ano ba yan? Sa Pinas ganyan ang kinakain mo. Hindi ba naman dito may naparin na order. Kaya mo mag-grocery ka na. Kukuha siya ng mga food. Kaya mo naman yung ibang ano? Dati hindi po yung makakain ng biryani eh. Kumakain na rin. Ito din. Nung unang punta niya dito.
Yung amoy po Ayun. kasi. Ayun, malakas na. Tagal na rin po ni John Lee eh. Isang taon pa lang sa July 15. Mas nauna kayo buwan, no? Oo. Kami? Oo. Hindi pa, in contract na ako eh. Magto 2 years, mag 2 years na ako sa company namin sa January. Kung kasagsagan pa ng pandemic kaya kung Opo. buti rin napasukan ka sa atin. Oo nga po eh. Tapos ang edad ko eh 17 eh. Mag-18 pa lang po ako. Nung ka-18 ko, doon po ako nag-start ng trabaho. Tapos may Emirates na din ako. Kaya kung mo nang patikman ng rehab ko. Baka pagkaan hindi na mag-aral. Yun nga po eh. Yun nga po sabi ko, pangit mag-ano. Pangit mag-part-time dyan, nagsisimula yan. Pag nakatingin ka na ng mga sahod eh, sana. Sabi niya nga po ako sa akin nakaraan, yung ubi siya mag-school ulit eh. Pagka nag-open yung discount. Kita mo direct dito. Maganda pa rin yung may panglaban. Iba rin po kasi yung degree holder ko. Pagka natin, Dito sa Dubai, medyo okay Ay. pa lang kahit ano. Yun. Mas mahirap eh. Baka nag-rewash yun, no? ano? Kundi dito ka lahat. Ang pamilya mo. Buo po, pati mga kapatid mo mga. Dati po lahat sila nandito kaso yung isang kapatid mo yung lalaki. Makit lang ba? Sinat po kasi. Nilamit niya na po yun. Sa plat lang po kami. Wala po kami kami ng tao. Sad sa Pre-bed po din. saan kayo? Sa may ano po, sa may doon po sa may Almanats diretso kapatulan na Almala? okay, sa restaurant. Dito? Doon po kami sa may Crown Plaza. Oo. Diyan ingat po. Mm. Doon po kami malapit. Almina Road po kasi. Mas mura nga ito. 57 po yung kuha na lang. Yearly. Every year. At least na lumang tubo. Mm. Ano pala, may party. Hindi na.
ngayon ba? Ako. Hindi mo maiwan-iwan mga gamit mo. Okay. Tsaka singilan, mahirap. Ikaw na nagpapaupo pa ng Tapos pagka nagsimula, parang nagpapakasama pag sinusunod sila na ano. Dito siguro, masakit po siguro dito na sa ako. Kaya sa atin, sa yung mother set po na yung father ko po. Hindi ko din papa. Hindi po nag-iwaray ko na yung tatay ko. Bata pa lang po kami. Pero nasa ako po kami ni mama. Ilan kayo magkakapit? Ako po. Dalawa lang po talaga kami sa nanay ko. Tapos may kapatid po kami sa kay mama. Si mama po parang ay may anak sa pagkakalaga. Mas pangalan sa inyo. Sa akin ang sumunod. Saan nga niya nagpapatay dito? Diyan. Kaya pagkakabi. Class nila? Nag-iikat lang ang lahat. Oo, tanggap na. Kapatid na rin. Ako yung nakangkat ko. Kasama na po yung ano, yung babae na pagkakuli. Ano mas pangalan ka to? Okay. Ayun yung tunay ng kapatid. Yung po talaga yung kapatid ko sa nanay ko. Kasi may kapatid na rin po ako sa papa. Tatlo. Importante may komunikasyon. Magulo po kasi yung ano namin. Kasi nakilala ni mama dito si papa sa bukan. Ay may anak dito pala si papa ng pag natin. Nabibigyan niya kay mama. Parang asawa ko sa tapos yung sumunod po, buntis ni mama at sa mga kasama ko kami sa gabi. Yung gusto sila na nalaman na naghiwalay po sila. Naghiwalay po sila. Naghiwalay yan ni mama. Papa. Ano naman si nanay ko. Months pa lang po nagsalit ko. Nalalaman ni mama. Tunay na po talaga sila. May kapatid po ako sa papa na matanda sa akin. May kapatid po ako sa ako po talaga yung pangalawa. Palit sa papa yung pangalawa. Tapos nalaman po nung tunay niya kasama na kaanak ko na sa papa ng dalawa sa imada. Tapos yun, nagkabalikan sila. Dahil sundan po ng dalawa pa yung anak nila. Tatay ko po, pamukha ng kapatid ng babae. Kamukha ko yun. Matagal na rin pala na Opo, dati pong Thailand siya. Tapos dito po parang 40 siya.
Kita ko kung saan. 1,500 kinuha ko. 1,500. Tagal na rin po ito. Ilang years na, since 17. Edad na eh. Diyan. Kasi iwan ko rin mas ang mga dyan pa. Ay, hindi nila po siya nakita ng Hindi na. hindi na po siya nakita ng ano. Walang pinili. Hindi malaki pa po siya sa inyo. Nung dumating yan, mas matangkad pa ako. Kaya po, lumawat ka ng kad eh. Picture. Wala pa mga kilala yan dito. Dito lang kahit tulog. May mga hinahanap-hanap. Minsan po kasama ko siya pag natawag ko kaya na pag nagdala lang kami sa may ball. Tawag na si Papa, si Airpods, uwi na ako, sabi ko. Ginagawa mong Pinas. Dati na lang po kami madalas eh, sa may Bolga. Nakali po kami ng apple. Ano kasi mga nandito pa yung mga nagkakabayo. Lalo na lang may namatay na ano. Sinilig-ilig. Pasaway. Sabi ko mag-helmet, mag-vest, kung mag-provide. Kahit na po, ako pag nabilang po ako ng nanay ko sa bahay. Pag ginagamit mo yun, yung best ko, hanggang po. Hindi ka siya. Nagpumpus kayo yung bike. Last week yung nagbabay ng sila ng taga-dera ng bike. Bigla na lang daw nawala siya. Malaman-laman na sa kapulungan niya. Hindi ano. Parang ay binentahan ng pulis. Nakabili siya ng bike sa pulis ng worth of 5,000 na bike. Yun pala nakaw yung binenta sa kanya. Ano yung nangyari? Alam ko lang yung matindi kong nangyari dun sa nanay ng taxi drive. Na yung isang na bumili ng visa sa kanya, ang alam, pwede po pala yung visa sa kanya. Nakalimutan niya pong mag-tap sa mall card. E di na siya sa presinto, hindi titignan na yung tourist visa niya. Kasi pag tourist visa, wala kang fine eh. Parang sabihin mo lang na bago ako, hindi ko alam. Parang wawiring yung dalang na. Eh wala siyang hindi pinakita, in-insert sa system. Ay, wala ako sa system yung visa niya. 1 week lang pre, nauwi siya ng Pinas. Deported, tas blacklist ko. Yung masakit. Nagbayad ka ng visa mo, pwede ko na. Kupal din yun, no? Mga manikasa. Tulad ng buwan mo, akala mo po, may visa ka, lahat. Kaya mas maligid dumirekta ka sa Sa mga travel agents. Eh kaso po, kakilala po namin, pamag-anak, kaya si po bang wala po sabi ko.
Tatrabaho po kasi sa travel agency yun. Head po siya doon. Tapos ang ginawa niya po pala, may binuksan po siya ng sarili ng company. Parang nalugi po yun. Sila na biya ng investment ng mga pinikiyan niya yung hindi po kami binigay ng mga pera. Mas mahirap sa magtiwala sa mga kamag-anak. Gumagawa ba kayo ng paso? Ha? Nakano? Julius gaya mo kaso man.
minimal pa sila. Kigatangan ko na ako. Doon choking din yung baba. Siguro din pala pang gumapit sa joking ko lang. Tubok mga tayo. Anong minutes yan? Mga ano ko lang. Sabi siya. Para bumaba. Ha? Hindi pa na bumaba. Kargaan kita ko na. Ha? Kargaan. Wala ka di block. Wala pa siyang wait na mamatay. Nagano? Pilos.
lang ako sa ano. Wala pa siyang pagkati. Ano po ito? Bawal po ng basahin? Basta yung bigyan ko na. Parang gusto ko dito ano, parang gold. Gold na parang sa taas. Dahil ang dami ko ano, dahil sa ano, hindi lang po ako ng baba. Kasi puro manok, manok, manok.
Dapat isang mga Oh, yan. May tumatawag ng gabi. Bani? Baning? Dito sa mga to.
pa lang, papantay ka lang. Basta. Ha? Oras eh. Dus. Na? Dus.
live po tayo. Bigyan ng gamot. Sabi mo. Duwa. Huwag ka magkagamit ng basilio. Tapos pagka magtutuklap, huwag mong ano, yung pipilitin. Pagka magpipilit mo. Magkano po ito dito? Magkano usapan niya yung Tapos sampo isa. Pinatanong ko kay Papa sa dyan eh. Sabi na nagkaka. Yan. Bisog lang ka rin. Among supply mo kasi. Kumain ka na. Sorry. Bukos. Sige, guys. Ako po sa pagkakas. Magaling din. Ha? Di ba niya matay? Awa. Dewan pang tulyak. Tigis ang daan ka na. Kahit benta may benta. Oo. Sundan na. Hindi. Yung 300 na yun, discount mo na. Kurang take. Yung girlfriend ko rin po gusto niya magpatato. Ano ko lang po yung sakit niya. Ay, discount yung ano. 50, 300 na yan. lang. Tapos yung gamot. Tapos yung mga 20. So ito isa. Nakaya ko. Para, Full sleeve na yan. sabi ko, Sleeve. iniisip ko kanina, baka hindi ko makaya eh. Sabi ko, baka hindi ko mapagtapos. Ayaw, sabi ko nga sana kay Tito, wag niya nang kulayan eh. Pangit pagka ano. Mas maganda yung medyo dark. Opo. Sabi ko nga po eh, wag ko na yatang pakulayan eh. Puro lining na lang. Nga po eh. Wow, mas astig naman. Sunod dito naman. Gusto ko nga po sana to, ganito dito. Pero sayang yung space. Tsaka parang mas masakit dito. Masakit ito. Sige natin. Ito na ka sa buhay. At na ako dito.
Huwag ka banger? De? Pala tinapin mo, okay? Ano yun? Tapos,